So, sa dili nga lugay, ato ko niyan sa ulubon ang devotional prayer for healing and thanksgiving. Kunya sa ulubon natin ni sa ato ang simbahan, sa tibuok simbahan sa Cebu, kita na ginagawa ni kanyang devotional prayer for healing and thanksgiving. Kapag sa dili pa nato ni sa ulubon, ako sa ni ilan-ilahon kung saan mag-yun may klase sa liturhiya, nandong pagkanimuon namin din regularly dinigyo sa ato ang simbahan, ang Sanctuary Castle of Mama Mary of Ligurud. Magka-krisi na siya sa buwan, o niya matag-Sabado o Domingo sa Semana, na alas 11 na sa buwan. So, ako nilalahon ang feeling ng liturhiya. Lamantugan naman yun ang berde sa Ligurud na grabe ka milagrosa. Kasagaran sa mga milagro mga kapatid, panahon hindi na klase ng liturhiya. Ako, I've been here for almost 20 years. Nakasaksi, naka-witness ako together with my kauban ng mga evangelizers, nagbihan yun mismo. Nagawat sa maong tao na ngayon ng mga Maria ang iyan ng pangayon. Na ay mga masakito, pagkita yung mga wheelchair, mga crutches, bihan yun sa ihato. Hindi sa tao ng Kristo sa paro. Ang tao na nagkakalaw, bihan mismo. Uparong ang maong na tao. Panahita po namin ito prepare nila po, President, ang pila. Yes, tapos sabihin sa road, stage 4, urinary cancer patient. Dahil sa iyong pamilya, sige ng hilang ng pamilya, hindi ang doktor. But pag-ibig niya sa devotional prayer for healing and thanksgiving, bihan mismo, di paro ang maong na babae na biktima sa stage 4 leukemia cancer. Tungkol na sa grasya sa mahal na Virgin Maria. So kita na apil kami, kami mga evangelizers and volunteers, kita na nakatay ang ayaw sa mahal na Virgin Maria sa mundo. So maulihan sa ulubon ang atong liturgy, ang devotional prayer for healing and thanksgiving. Pag-arit ating libro sa thanksgiving. Ano man yun na mag-angkota ng magpasalamat nandito sa mahal na Virgin Maria? Ay ka sa thanksgiving. Sa limang biduaw si Maria ni Angel Gabriel, nakita na siya nagpapaya Maria, Ave Maria, Hail Mary, Rejoice Mary. Pagmaya kay kahimutan ka sa iyong mamapos ka kung nanlan mo siya o Jesus. Kasabay ka ba ito Maria? Ketika semua terjadi di situ, sampai orang di Maria, sekarang sinari orang ini Evangelium, panahon ini kan bisa terjadi, orang ini ang Evangelium. Sampai orang di Maria, dibanding si Maria, ulai aku, waktu itu sini, waktu mana, ulai aku, unsakun man magkahipon ini. Sampai kepada sampai di Gabriel. Ayaw nagul Maria kay ang imong anak o ang imong ipanangkot lalang sa Espiritu Santo. So unsa may tuwa ni Maria? Kaya ako dinayo ng angel. Nigon si Maria. Sulubuon ako sa Ginoo, magtuman unta din kanako sumala
sa imo di Pangulo. Kung pihak kayo, bibigyan ang angel kaniya. Kung nagpaniwalaw sa inyo, kung nagdapat ni Maria ang maong na tawag. Amen. Kung ako po nang ipagkaplin na ng istorya, ako nang ipagkaplin, wakfi, pagkapitan ng Diyos. Kung wala ginawa ni Maria na mahimong inahan ni Jesus, kaya pwede kayo sa balikat. Kaya tao, ibugla sa buhat sa inyo, with intelligence and freedom, aking magawasan. Si Maria na ako bigado. So kung panungitan, wala dito ba ni Maria, wala dito dapat na mahimong inahan ni Jesus. Unsa may kamahal. Wala. Or nagkaroon na lang pamilya sa dito, something like that. Then what if wala na dito bidawat ng Maria? Hindi siya ni Angel Gabriel na dito usod na mahimong inahan ni Jesus. Kung mahimong ako din, ay panalitan. Sa may naingat ko, una, walay Jesus. Kung walay Jesus na natapa, may hati ang tinang, walay Jesus na natapa, walay luluwas nato na pinalim sa kung saan na palulunod. Kaya si Kristo kaya ang luluwas nato. Ikalimang na rason, walay simbahan. Itang kanapon. Kaya si Kristo ang nagtutulog sa simbahan Kristiyano na pinagpit sa Katoliko. Kaya kaning mga iso na mga protestante, ato lang ukta, ato lang ang history, ang iso na mga protestante, nagsugod na sila in the 16th century, the 1500s. It was founded by Great Martin Luther, usas-usas mga parit na gato. Siya mauli nagtukot ang Protestantism para ang mga Protestante dili na nasugod nato. Dahil kanilang Bible ng paglamit, pag-awira, di-compile ang kanilang mga writings. It was the 5th century, maraming Old-Gospel. Pag hindi na nasugod nato, bibigyan nato ang bibigyan. Dinivise lang sa mga Protestante. So, mauna may isuon na nagduhang rason na wala Jesus, wala may simbahan. Kaya kung si Maria, nakangunang bigyan, kaya natin tradisyon ang mga Hudiyo na kung ang bawae mahapos unyang walay panang ang buhaton sa mga Hudiyo patuon ang bahay hangtod mamatay. Diba si Maria, pero didawa ni Maria ang Kristo sa maong katawan. So tungkol niya ang iso, nagpasalamat ni Maria kaya nag-play siya o great role sa atumang salvation history. So mauna yung pinag-atong rason ngano ako sa ulugon ang akong liturgy, ang devotional prayer for healing and thanksgiving. Papakan na sa mga mayroon ito. So, usan na sa pinag-atong rason. Sunod na rason, ngano magpasalamat ng tagang Mama Maria. From 1996, natutog ni ang naluang simbahan din. Nagsugod ang mga hongin ni 1996. Until now, 2023, nagpadayon ang atupang simbahan. Dili thousands or dili po na mga pilgrims na parihan ninyo. Parihan ko, parihan ninyo. Dili po pa
millions of pilgrims na muanging bini sa simbahan ni Mama Maria. Millions. Kaya ito mag-isang lang. Kamusta ka na yung birthday, Mama Mary? September 8. Number 8. September 8, ako yung fiesta din sa simbahan. Umiyan, magsugod ang akong Novena Masses sa last week of August. Utang na ito, August 26, start na. Until yun na September 8, yan, September 9, Thanksgiving Day. Ako na lang may ilang. So, from August 26 to September 13, ang awan na yung mga isa, ikaw sa buwan, ang atong simbahan din, mo-cater ka o 2 to 3 million from the US. Virginia, why subalit sa buwan? There are 12 months in a year, but cater ka on those days for 2